Ipinatawag ni Dumanog Mayor Gungun Hica ang dalawang individual na tinutukoy na mag-live-in partners matapos malaman na inaresto sila ng kapulisan dahil sa mabigat na reklamong inihain ng Municipal Social Welfare and Development Office. Ayon sa investigasyon, ginamit nila ang isang 11 taong gulang na batang biktima para sa kahalayan at nagsimula ito noong 10 taong gulang pa lang ang bata. Nabatid din na ginamit umano ang bata na magpakita sa mga video call na gumagawa ng mga malalaswang bagay para sa kanilang mga kliyente at sa karamihan sa mga ito ay dayuhan kapalit ng 30,000 pesos hanggang sa 50,000 pesos kada video. Nang malaman ito ng alkalde ay personal na inusisa ang dalawang sospek at hindi napigilan ng mayor na magalit lalo na nang umamin ang babaeng sospek na matagal na niyang itong ginagawa at ginagamit niya ang mga bata dahil ang mga kliyente mismo ang naghahanap ng mga minor de edad. Bukod dito, nalaman din ni Mayor Hica mula sa mga staff ng MSWDO na ayon sa testimonya ng biktima ay mayroon pang ibang mga biktima kabilang ang 9 taong gulang at sariling anak na ginamit din ito sa parehong aktibidad mula noong 1 taong gulang hanggang nag-3 taong gulang ito. Malinaw sa alkalde na sa pamamagitan ng mga video call isang malinaw na anyo ng cyber pornography at child exploitation ang ginawa ng dalawang suspect. Kaya naman seryoso ang mayor sa pagsasampa ng unbailable cases laban sa mga suspect na sangkot sa cyber pornography. Idinagdag ni Hica sa mga taga-Dumanog, Cebu na hindi siya magdadalawang isip na ipakulong ang sinong mang sangkot sa pagsasamantala sa mga bata kahit walang magsampa ng kaso. Ipinunto ng alkalde na kilalaan niya ang lahat ng sangkot sa mga krimen tulad ng panggagahasa, child cyber pornography, child trafficking at kasama ang vowsy. At lahat ng na-report sa MSWDO at PNP at kahit hindi pa, meron na siyang listahan kaya naman binibigyan niya ng deadline ang mga sangkot hanggang Agosto 28 para sumuko sa kanyang opisina. At ang mga hindi sumuko naman, pagsapit ng Agosto 29, sila na mismo ang huhuli sa kanila. I am willing to have my hands dirty just to make my town clean. Actually, I gave an ultimatum for all those who were involved with child pornography, child abuse, rape. We will really hunt them down. Sa kabilang banda, iimbestigahan ng Commission on Human Rights 7 ang video ni Mayor Hica kung saan sinaktan umano nito ang mga magulang dahil sa galit. Ayon kay Attorney Arvin Odron sa HR Central Visayas Director, nasusuriin nila ang mga impormasyong natanggap kabilang ang pagpapadala ng team ng mga investigador para i-verify ang insidente. Bukod pa rito, kung totoo ang paratang, ito ay sasailalim sa jurisdiction ng Komisyon ng Karapatang Pantao. Ipinaalala rin niya na ang pamahalaan ay may pananagutan na protektahan ang mga karapatan ng mga tao at ang mga opisyal ng gobyerno ay dapat manguna na tiyakin ang kanilang mga proteksyon. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!